pare. Top of the food chain, pare. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara Kape! Tara Kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena. Ano ba yan, Lunes na Lunes? May sabit ka pa rin? Oo nga eh. Robin Siena. Natikman mo na ba ang halik ng tunay na pag-ibig? Uy. Sarap naman. Laplapan. Laplapan agad. Kung natikman ko na ba ang halik ng tunay na pag-ibig? Awa. Well, ang dami ko nang natikman na halik. Hindi ko lang sure kung ito ay tunay na pag-ibig. Ang yabang mo doon, ilang labi na ba ang namomol mo? Labi sa? May ibang labi pa ba? Oo. Labi sa ulo. Labi sa ulo. Siguro, lips. Yan. O, hindi ko na rin mabilang eh. Kasi ako, as a Bicolano, sobra talaga akong ano. Sige, kapag nagalit ang mga kabisyo natin Bicolano Totoo yan. Sobra akong respectful. So, it's our way of respecting kapag kinikiss namin yung isang tao. May it be like flying kiss, ganyan, yung mga halik-halik and all. Alam mo, so kahit di mo kakilala, ikikiss mo bigla-bigla, buti hindi ka pa nakukulong. hindi na, ex-convict ako eh. Mukha naman. Di kahit nga ba to hinahalikan naming mga Bicolano and all. Ay talaga? Oo, see, for the first time namin sa isang lugar. As a form of respect, ikikiss namin yung bato. Minsan nga, kinakagat pa namin. Ay talaga? Eh di madumi pala yung bibig mo. Oo, alam mo na. Ikaw ba, natikman mo na ang unang halik? Ang tamis ng unang halik? Oo, ng tunay na pag-ibig. Nagka-first kiss na ako. Wow. Pero alam mo kung saan? Saan? Sports fest. Uy, talaga? Ganyan, bigay na bigay kasi ako pag naglalaro ako. Okay. Pansin mo, diba, nung nag-team building tayo. Grabe ka, sobrang para kang dating snatcher. Oo, Amazona talaga. Amazona. Ibabato ko yung katawan ko, manalo lang ang grupo na. So may one time naglalaro kami ng patintero ba yun? Basta yun, nabato ko yung katawan ko dun sa kalaban. Oo, yun, nasubsub kaming dalawa. Lalaki naman to. Lalaki, oo. Yun, nagkakiss Nagkakiss kami, oo. Tapos ayun, puro sugat yung tuhod namin. Wow. Siko namin. Kung ako yun, kung nasubsub ako, go love na agad. Sabihin ko na lang, sorry. Tas isa pa. Pero actually most of us, yung mga first kiss natin, talagang very memorable. Yan. Diba, hindi makakalimutan. Legit yan kasi kumbaga ito ang true love na sinasabi natin. Totoo. Or puppy love. Puppy diba? love. Depende sa'yo. Kung kailan ka naglandi, diba? Kaya nga, puppy love kasi mahilig ka sa dog style. Why? Tigil na natin tayo. Ito na, ibibigay namin sa'yo, kabisyo, ang unang 2 ganap kapag in love ang kakilala mo. Tara Kape! Tara Kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot mo muna. Ito ang mga Feel Good Everyday. Uy, kung papel nga, akin na yun. Ay nako, guys. Ito na naman tayo sa subject ni Miss Jessa Mondragon. Hindi ko talaga favorite na teacher yan. Paano ba naman kasi sobrang sungit? Parang nagme-menopause. Sinabi mo pa, Robin Siena, sinabi mo pa. Itong si Mrs. Jessa Mondragon, parang pinagliyan sa tae tsaka sama ng loob. Araw-araw galit. Oo nga. Ay, wait. Speaking of, nandyan na siya. Nandyan na siya. Good morning, Mrs. Jessa Mondragon! Good morning, class! O siya, maupo na kayo mga iho-iha. Upo. Ayun. La, Konyo Bicolano, parang nahipan ata ng mabuting hangin si Mama. Oo nga, nakakatakot. Ayan, tumatawa pa. Oo nga. Ay, pupils at the back. Oo, parang maingay kayo dyan. Siguro may pinag-uusapan kayo, ano? Ma'am, wala po! O siya, huwag ka nang mahiya. Bigyan ko kayo ng 15 minutes, ha? Usap muna kayo para feel good lang tayo, ganyan. Grabe. Ma'am, okay ka lang po ba? Oo naman. Excuse me, Miss Jessa Mondragon. Ma'am, si Sir Mar po. Hanap po kayo, ayan Hello class. Ay, hi Sir Mar, hello. Eto,
flowers for you. And yung favorite mong sapin-sapin at turon. Happy week, Sari. Ano, kaya naman pala. Yan! Aminin natin to, nagiging feel good tayo every time nandyan yung love natin and all. Awa, yung pakiramdam ba na parang may mga lumilipad na paru-paro, Yan. may mga nag-uusbungang bulaklak sa Yan. dadaanan mo. Totoo yan, yung tipong feeling mo anghel na siya. Hindi kasi Ayan. nakakapagpabago talaga ng behavior ang pag-ibig. Awa. Yung dating masungit, nagiging mabait. Totoo. Yung dating mabaho, nagiging mabango. Mabango. Oo. Diba? Diba? Kaya ma-in love talaga kayo. Tama. Masaya yan. Para naman maging mabango ka. Anyway, that's number 1 pa lang. Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga Transformer. Nasaan na ba si Jessa? Kaya nga late na naman siya ngayon. Chat mo na, bilis. Chat mo. Ayan na siya. Jessa! Guys! Sorry I'm late. Naligo. Oo, naligo pa kasi ako. Wow, Jessa, himala May lagnat ka ba? Wow, for the first time, narinig namin na naligo ka. Hoy, grabe ka naman, Mar. Naligo ako, tsaka sorry na. Alam mo naman, dapat malinis tayo araw-araw. Oh. Jessa, ituloy mo lang yan. Tara, order na ba tayo ng kape? Order na tayo? Kape, sige G ako No. Ayoko. Wow, himala, di ba sabi mo coffeeholic ka? Oo, kaso, katututbrush ko lang. Ayan. So, alam mo na, baka bumaho yung hininga ko. Jessa, natatakot na ako para sa'yo Nabagok mo ba yung ulo mo? Grabe ka, nagtututbrush ka na rin ngayon. Ano ba nangyayari sa'yo? Alam mo, Mar at Konyo, ganun talaga kapag in love tayo. Binabago tayo nito. Kaya ayun, in love ako. In love ka? Wow, Jessa, congrats Thanks, Mar. Sabi ko na nga ba di mo magugustuhan ng isang tulad ko. Nako, para sundan ang buhay ni Mar at ni Jessa, send your support to 2366. Sad boy pala. Oo nga. Uy, pero aminin natin to yung mga dating hindi naliligo, nagiging naliligo na sila kapag in love na sila. Totoo. Siyempre kapag in love ka, best foot forward ka Gusto mo yung makita nung kinai-in-lovean mo, yung mga magagandang qualities mo. Kaya kahit hindi ka talaga naliligo, maliligo ka talaga. Tanggal asim. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout na kaibigan mong in love, kahit na yung mismong gusto mo na. Tama, para diretsohan na to. Kaya nga, i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. Ang susunod nating kanta, team song to ng mga in love. At mga stalker. Ayan, oo, diba? Kasi sa iyong ngiti, ano ba yun? Minamasdan kita nang hindi mo alam. Nakakatakot. Kaya nga, stalker pala. Ngiti. Siya, Kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli din si Sir pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!